الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kung dinamisi ko Allah subhanahu wa ta'ala, yung kanan aking libdan na merkang siyang kanan salam na mambagyan tanong sumana ng sisang gadunya na yung malang sisang na namori. Dito sa bapa happy Eid Mubarak si kulang mo na mo sisang gadunya na yung malang si kung mga yung sirang pa mga tao di mamunti siyang video. Dito sa bapa paman na video ang buwang ay paman na masisitan mo sisang kaya baklaran para niya kasi kami niya football sisang kaya masjid siyang kaya alwasat mosque sisang kaya baklaran para niya city sa kumiyang nalong na di ang minisumpat sa dito na dinarang gare na iman to na simpatan nila niya kala sabab sa gira alungan na juma na di kami sa jama kaman sa nga nakupitan na di na kasimbengan na sabab si panagumtaman ng mga datutan o sa mga jama sisang kaya masjid na niya kala kaya sumpatan sa dito di sumpatan ni man to sa malay na dapat natin na nagapasadin so pamunula sa malaya kaya hindi kami kambalaya paman na hindi ka subengan na dito sa bapa di nga tampalong na isa liyo so marami sa ilakti dito sa bapa wangan si panagutaman ng mga datutan kung mga uluan tanong si isang naidarpan na niya kalangan masitan si sa alwasat sabab sa ko mamagupat ako sa mga jama na niya kala sa kung niya nalong na dinaranggaw iman to na niya kala masit si isang baklaran pamakami pemberkasi sa paranya kinatut pa kayo masimbay nga sen malubog-lubang kamarang dito sa Karsaliti sa Ilarte Rodriguez na dito sabab pa paman na dito sabab pa paman na sabab si kukapki sa isang mga datutan o si isang gadar pa mga uluantan o mali panaguntaman si Wagama na miya ka lang kaya masitan o si isang galwasat kukapki sa isang mga jama o sa mga dato sa dito ikuha na siya butaman sa pamanabala sa manunwala sa mapya sa alhamdulillah kapaman na adna tanong di kasumbang sa baklaran umibong bertasay na marami siya kapsa at isa Ilarte dito yung mga sumbang sa YouTube sa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukran.